Welcome back to my channel. So, for today's video, mag-review tayo ng Careline products. So, isang araw bumili ako doon sa Watsons. And, ayan, may nakikisingit po sa atin si Kimpi, baby boy ko. Ayan, nasa kalagitnaan ako nung pag-review ko nitong Bello. Shh! Tulog! Bello sunscreen na itong tinted sunscreen. Ito si tinted sunscreen na. Sunscreen nila. So, ayan. Medyo epic yung video ko kasi alam niyo naman. So, ayan. Meron lang akong tatlong product from Careline kasi alam niyo naman broke ako. So, eto lang yon. This is the Better Than Basic. Ito yung mga Better Than Basic nila kasi nag-rebrand ang Careline. Okay, so meron lang akong tatlong product from Careline and eto lang yung Best Brow Liner in the shade Taupe. Ito yung Taupe. So, pakita ko sa inyo yung Taupe. Ayan. Dinidilaan ni Kimpi. Akala niya food. So, diba, meron pang kilay. So, syempre, dapat may pang eyeliner din kasi hindi ako masyado nag-eyeliner. So, gusto ko ma-try siya. Itong Careline Graph Ink Liner. Waterproof in the shade black. Feeling ko, black lang yung meron sila na eyeliner. So, last na meron akong Careline kasi may tatlong product lang akong binili. Ito yung Careline Melted Metallic Lipstick nila in the shade Live Wire. So, start na natin and itry na natin isa-isa. So, bubuksan natin itong brow liner. Kinakagat ni Kimpi yung mga gamit ko. Kimpi! Buksan na natin itong brow liner nila na which is in the shade Taupe. Takot si Kimpi. Okay, so yan, sinira ko na siya. And then, ito yung itsura niya. Sorry, ang ingay ni Kimpi, guys, ha? Hayaan nyo na. So, eto, Better Than Basic na nakalagay lang dyan. And then, nakalagay Careline Best Brow Liner. Kasama siya ganyan na. Siyempre, yung product itself. Sa kabila niya is spoolie. So, yan, malambot yung spoolie niya. So, which is maganda. Tignan yung itsura namin ni Kimpi. Nakaganyan siya sa akin. Oh my gosh. So, pag tinwist natin siya, gano'n siya kahaba. In fairness, tapos hindi ko siya mababalik, no? Ayan, ang haba niya. Ganun yung haba niya. And then, konting-konti lang ilabas natin para hindi agad siya mapuputol. So, lagay na natin siya dyan. Oh, in fairness, pigmented siya. Hindi siya mahirap ilagay. Ngayon, parang ang kailangan diinan mo. Ito kahit hindi mo siya diinan. Taray! Oh! Pakang kilay! Ayan na. Todo promote ang Careline sa akin. Oh! Taray! Sobrang konti pa lang nung nagagamit ko doon, ha? So, sara na natin siya at baka kagatin pa ni Kimpi ang dulo. So, yan. So, isuspoolie na natin siya. Gamit ito. Siyempre, itong kasama niya ng spoolie. Ay! Taray! I like it! So, isusum ko kayo, ha? Para makita nyo ng bonggang-bongga ang aking kilays. Uy, ang tara! Taray ng bong kilay ng Careline! Okay, so, spread pa natin. Uy, I like it! Makakabili pa ako ulit ng isa nito pag naubos to. Perfect! Ang ganda! Ito lang yung hinahanap ko. Ikaw! Ang bagay naming nahingay! Puso ay nalumbay ng kahit ngunit ngayon nandito na ikaw Careline. Okay, so wait lang kasi hindi ako makita. So ayan na, Careline, the best ang magkilay nyo. I like it. So lalagay ko dito yung price or sa description box, ganun. So tapos tayo sa brows natin. So dito tayo sa mahirap na part, which is itong kanilang Graph Ink Liner. Kulit na naman si Kimpi. Okay. So, ayan. Lahat na ng ikalat ko kinakain ni Kimpi. Mahilig siyang kumain ng papel. Ang hirap. Okay. Ito na!
Yes, yes! So, ang nakalagay lang dito, para siyang marker vibe. Yun ang masasabi ko. Sa una, para siyang Sharpie. Yung mga Sharpie, ganon. Yung pentel pen. So, para siyang ganon. So, itatry na natin siya. Pag binuksan mo, ganyan ang itsura niya, mga besya. Ayan, ganyan. Uy, tara! Ito yung mga gusto ko yung hindi masyadong mataba. Gusto ko yung manipis lang. Hindi ako fan ng mga cat eye kasi hindi siya nakikita. So, nilalagay ko lang siya dito kapag mga, kapag mga hard makeup yung inaano ko, pag makakapal, ganyan. So, huwag ka malikot, Kimpi. So, check muna. Hindi talaga ako marunong. Pasensya na mga besh. In fairness, ang bilis niyang matuyo. So, ayan, ang pangit ko talaga mag-liner. Pero sige. Go pa rin para sa inyo mga besh. So, ayan. Pangit ko mag-liner. Sorry. Okay, so ayan na. Ayan ang peg ng liner. Ang bilis niya lang ilagay kasi kapag kumari ilalagay mo na siya doon, napaka-flexible niya sa kunwari gusto mo siyang makapal or manipis, ganon. So, tapos na tayo dito sa ating liner and ang susunod naman natin is lipstick. So, ito lang yung kaisa-isang lipstick na nabili ko doon sa Careline and ito yung metallic lipstick nila in the shade Live Wire. So, ang packaging nila is meron pa siyang plastic sa loob. Ayan, may balikan. So, ayan ang itsura niya. Taray, gandara. So, itatry na natin siya. Ayan, ganyan yung itsura ng applicator. Taray, ganda. Yan ang ayoko sa mga matte lipstick talaga. Yung parang siyang dumidikit. Yung parang may glue sa lips mo. Pero yung color niya, okay, wala akong masasabi. Dito sa lipstick, hindi ko sure kung dun sa mga neutral color is ganyan pa din or sa metallic, ewan ko. Pero siguro ganun, madikit din talaga siya. Ganon. Kung ayaw niyo naman ganon, siguro hindi para sa inyo itong lipstick na to. Pero sa mura na ito, 195, diba? So, next naman is itong sa eyeliner. Marirecommend ko siya. Waterproof na siya. Maganda yung applicator niya. So, ayan. Murang-mura din. And then, lalo na to. Ito sa pangkilay nila. Grabe. Siguro, araw-arawin ko tong pangkilay nila. Ang ganda nung, tsaka tipid siya sa product. So, ayan. Highly recommended tong. So, ayan. This is in the shade taupe. And meron ding isa na shade brunette yung isang, yung isang shade niya. Taupe, tsaka brunette. Yung brunette masyadong brown. Ito yung, ayan, ganyang kulay siya. That's all for today's video. Sorry kung hindi lahat ng bagong labas sila in bagong product hindi ko nabili kasi hindi naman ako yayamanin. So, ito lang yung mga nakaya ko at ito yung gusto ko subukan based do sa mga napanood ko do sa reviews. And guys, I hope you guys enjoyed, and if you are new, hi, I am Collette and be part of my hashtag #mermaids and be part of my mermaid family, and I hope to see you in my next video. Be beautiful, be you. Bye!